哇！你咁嘅人，喂，有冇100 people 啊？係啊，有冇啊？有啊，有。呢邊條條好啦。係啊。拜拜。Oh, meron dun oh. Guys, meron sa baba oh. May nagpupulot oh. Ayun oh, sa baba. Ang laki ng mga ano nila, garbage bag. Oh. Di ba? Ayun pa yung ibang kasama namin. Ayun. Okay. Ang tagal-tagal ko guys na hindi naka-hiking. Oo. Nakakapanibago. Tsaka, tawag doon? Simula nung start ng summer yata, no? Oo, ako rin. Nang start ng summer, hindi na ako nag-hike. Puro clean up lang tayo sa beach pero hindi tayo nag-hike. Kahit easy hike, hindi tayo nag-easy hike. Hindi ka ba tumatakbo? Hindi na. Oo. Tagal na rin hindi ako nagtatak. Kaya guys, ayun. Ang dali mapagod. Pag nakatenggang ka ng ilang group, ng ilang months. Oo, parang hinihinga ako. Oo. Wala kasing exercise eh. Buti nga ngayon, di mainit, di ba? Oo nga, mabuti nga eh. Tingnan mo, ang panahon parang mainit. Makulimlim. Mapawis na pawis eh. Yung ulan niya, hindi niya nilalakas kasi nga alam niya nandito tayo. Oh. Kasi kung wala tayo dito, malakas na ang ulan, binaksak niya na. Binagsak niya na. Oo, okay na 'yon. Pa din ang panahon sa atin. Oo, okay na 'yon. At least hindi siya mainit. Hindi siya ganong super init. Kasi kung super init, bihira lang yung puno na madadaanan namin. So open siya talaga guys. So okay na yung ganitong panahon. Grabe yung pawis. Kani, ano lang to guys, easy hike lang to. As in, parang siguro warm up. Kung aakyat ka pa ng mataas, yun. Yun talaga. Kakapagod. Whew. And guys, it's me, Sheng Diaries. Hindi ako nakapag-introduction, sorry. Pero it's okay lang. Kilala niyo naman yung mukha ko eh. Familiar na kayo sa mukha ko. Oh. Grabe ang init. Tumalabas. Namumula na yung mukha ko. It means lahat. Yung mga pores. Open siya. Tapos lumalabas yung mga toxic sa katawan mo na hindi mo nilabas na ilang araw. Malapit na kami sa dagat. Naririnig nyo ba yung alon? Chok. Karamihan guys mga Pinoy ang mga nakaka-explore, nakakabisado ng mga daanan dito. So yung iba na nadidiscover, kami kaya yan. Okay, let's go. Ganyan talaga mga Pinoy. So doon pa kami sa Long Beach. Long Beach pa kami. Akit agad kami.
Yun. Wala nang bag. Wala na. Wala na ate, naubos na. Yan guys. Ah, sila Anifer. Anifer. Admin Anifer! Hi! Ayan nga yung sako. Wala ka mag-alala, yan ang pinaghirapan natin. Andun si Nati Wana, doon kayo. Yan lang. Ito lang. Muna kayo ng ano, Ito lang ang rubbish bag. Meron ba kayo? Yan. Walang rubbish bag doon. Sige ko. Ito, mas matibay sako. Manager namin, no? Yan. Madam Purple. Hoy, wag kayong ganon! Kakayo. At saka kahit na may receipt. Hello, Admin Anifer! Hello! Pengin plastic. Dito, marami dito. Ayan sako. Oh, okay. Pati gloves. Kahit may recipe bukas, hindi ka talaga nakabasa doon kasi hindi ka Ayan. Yung mga nakolek namin guys. Ito lang yung first batch, marami pa. May tubig ka ba? Marami pa yan. Marami pa makukolek yan. Yung ano dito. Ito na, Beo. Te! Bigat. Umpisa pa lang yung pag- Wala, kaya nga pinabababa ang mga iba dito. Ikaw, ha? Saan ko lalagay ito ngayon? Woo! Walang pwedeng pagsabitan. Pagsabitan ng cellphone. Sa akin, nakita ko na sa bitang ko. Guys, isasabit ko na lang yung cellphone diba ha? Di ba pati yung styro kukuhanin kasi hindi ko siya nabubulo? Kaya lang mami masyadong marami yung styro, hindi natin maano yan. Yung mas ano na lang talaga yung plastic. Plastic talaga yung ano natin. Mami, wag mong ugain, mami ha. Ilalagay ko yung cellphone ko. Yan. Pumunta na doon si Lenny, hindi pa pinulot to lahat, oh. Kasi nga kanina, puno yung sako namin, kaya huminto kami. Hirap talaga. Hi! Musta na? Sige lang, ate. Sige lang, mami. Hagis lang. Ah! Tingnan mo lang, baka matamaan mo ako, ha? Dito na yung maraming pinto dito! Sige lang! O, yung mga ginto dyan! Sige lang! Mamaya-maya na lang natin hati-hatiin yan! Oo, mga ginto ha! Para mayaman tayo mamaya. Maay! Ayan guys, tuwad-tuwad more na. Ayan, pinupuntunin namin kami. Ano naman po? Hi! Hi! Tara na! Tara na, dito na tayo. Tara na! Benta na ano? Maraming ano to, maraming grupo guys. Hindi lang kami. Oh! Ayan guys, ang dami namin nakukuha ng mga plastic bottle. Ang trabaho mo sa bahay! Ang trabaho namin sa bahay na punta sa basura. Ito lang kasi guys, volunteer. Yung mga volunteer na ano. Sana ganito rin sa Pilipinas, no? Puro styro. Ano guys, ayan sila. May kanya-kanya kasi kami mga grupo, Filipino hikers. Ano pa ba? May mga free
Kami yung kami yung Blue Runner, 60 Ladies, at saka PXT. Ewan ko na saan yung PXT. Hello, shout out. Hi, shout out. Hello. Shout out sa mga Blue Runners. Yan, sa mga iba't ibang mga teams. Iba-ibang team. Mamaya, makikita nyo kami. Magsama-sama kami. Sama-sama. So, ayan, medyo madaming kami ngayon. So, Okay. Okay, mami. ayun naman yung maraming basura sa pinakailalim. Ikot na kami. Sa ilalim kami. Kasi pagka kaya dito talaga namin ako, masisira naman ang skin nito. Naka naman. Wow ha, ikaw na. Nakagluta, ikaw na. Walang gluta yan, natural yan. Natural white skin. Glow. Maraming stylo. Kasi halos kasi mga ano dito, mga na ano ka naman. Malapit yata tayo sa fish pond eh. Oo, fish pan, mga ganyan. Kaya maraming styro. Ang hirap pala tuwad-tuwad. Nahilo na ako. Mabuto isinuka ko na yung hilo ko. Yan si Tintin. Sino yun? Hi, hello! Welcome to Cheryl Vlog. Vlogger na din eh. Yes. Ang dami na nilang vlogger. Yes. Okay, let's go and continue. What are we doing? Si MJ, hindi nga eh. Hindi ko nga alam. Ay, hindi oh. Huwag niya nga yata kahapon. Ano, Oh. kayo? Ha? Sumunod din kayo. Oo, okay. Bayanihan, guys. Filipino ako at Hong Kong. Okay. Enjoying the event. Ayan. Kaya ka na-perfect mamaya. Ayan. Baka maano ka. Ayan guys. Facebook mo ha. Bayanihan. May bitbit din ako, bibibit din na. Kanina ka pa. Sinireserve ko talaga to eh. Kanina pa ako na. Start ng March. March na, March na. Ang sexy na mag-march na nagmamasura. March na kami. Tara na, be. Tulungan kita, Bitbit. Magaan lang. Yan. Ako na magbibitbit yan. Kung pagod ka na. Dumi na. Kanina ka pa eh.